Brigade ng basura, sumunod sa batas trapiko at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Kung masarap ang simula, sulit ang ending. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, sa Lawas Karo, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kapusan. SPM Malinlinis si agaw na Lunes, Pangasinan, Dagupan. Kaya rin nasa Liknay Balay ng kapaborito RJ Jimenez. Wadjala. So, Saray Balitan Matuwa. SBM Say Kabusol na Saray MBTF managbalitay tilatan fake news. SBM Saray Balitan Matuwa yay pasabi na sa Lawas yun karo kapaborito yo JCB Joseph Kanilang Bakani. Diyan technical side kaantabay tayo si Mr. END Engineer Nixon Dakal tan si Engineer Jail Franz Kayabyab. Agaw nata na Lunes agagik petsa sa isla at bulan na Hulyo at taon 2026. Galepolis na agaw. Untamat iray balita ya nagagawad ka liber-liber. Nanimbunag ya Simba sa Dagupan City was under attack. Lapod satay pisonet. Natan, sa iluyag na Pangasinan is also under attack. Lapod saya so agawan massacre agagik, massacre nasaray
century-old Iran kakiwan at Capitol compound. Ni wadya ay susakuya imbus nga danlik na nagagik sa Pangasinan People's Strike for the Environment. Ang ipaway Iran na sa may liknaan da agagik at satan. Ya agawan massacre na saratay century-old Iran kakiwan ditan at Capitol compound. Basan kud si kayo agagik if I may. Susatan niya imbesgaw dan liknan niya sa ikwanda jaay. Redevelopment must not come at the cost of our environmental heritage. The Pangasinan People's Strike for the Environment condemns the cutting of trees at the Pangasinan capital. The Pangasinan People's Strike for the Environment strongly condemns the cutting of 192 trees within the Pangasinan Capital Complex in Lingayen, warning that the project exemplifies an alarming development paradigm where redevelopment, commercialization, and infrastructure expansion are increasingly prioritized over ecological protection and the public's right to a healthy environment. The trees that stand with the Capitol grounds are more than landscape features. They are living environmental infrastructure that has taken decades to grow, absorbing carbon emissions, regulating urban temperatures, mitigating flooding, improving air quality, and providing refuge for local biodiversity. Ninyo mo so nagagawa at Europa, ang putaputang sa panahon sa isakaya makapangisalbad si katayot sa ating putang na panahon kwanda, aratan so kakiwan, ya si katutan so sisiruman na karaklan no ang putang sa panahon. Kanyan sa ikwanda, their destruction is not merely an alteration of the landscape, it is the irreversible loss of ecological services that no newly planted sapling can immediately replace. Ang gano man tanam kini napigarad titan, ngaitan namyo, you cannot replace the century-old trees anymore. Si katutan so gabay ay patalos, ana sa Pangasinan People's Strike for the Environment. While PPSE recognizes the need for development and the improvement of public infrastructure, we reject the false choice that development must come at the expense of nature. Genuine progress should enhance, not diminish, the ecosystems that sustain our communities. Redevelopment should be designed around environmental preservation, not the other way around. The project's own public narrative further exposes troubling contradictions. Provincial officials have presented the redevelopment as an initiative intended to showcase the identity, culture, and heritage of Pangasinan. Yet public statements have likewise described the project as part of the vision to transform the capital into the Singapore and Japan of the North. These conflicting narratives raise a fundamental question. How can a project genuinely celebrate Pangasinan identity while aspiring to replicate the image of foreign urban centers? Development rooted in borrowed visions rather than local ecological and cultural realities risk erasing the very identity it claims to promote. Tas identity na sa ating Capitol compound, araratan so tantanaman, araratan so trees, yawatan at kaliber-liber tutan. Yan wakada ngaram, watan lari estudyante, ayamang pabutel, ditan iraman practice,
Ara arom ditan ira manaral. Ara may lovers ditan so gabagbaydan laon. Si kami nan misis ko ditan kami nan may ang tumetawag tuman nan pa picture. May prenuptial yatatawagan. Kasi marakap may lugar. Napno na tanaman, napno na say kakiwan, and very, very cool ang dating. Kaya sa ikuan nasarayay, so Pangasinan people's strike for the environment, we are deeply concerned that the planned removal of these trees reflects a broader and deeply troubling pattern of commercialization and infrastructure-driven development that continues to consume public green spaces across the country. Under the banner of modernization, mature trees are increasingly viewed as obstacles to construction rather than indispensable public assets. This model of development prioritizes concrete over canopy, short-term economic objectives over long-term ecological resilience, and commercial interest over the welfare of future generations. This is particularly alarming, Kwanda, at a time when Pangasinan and the rest of the country continue to experience the worsening effects of climate change. Rising temperatures, stronger typhoons, recurring floods, declining biodiversity, and deteriorating air quality demand. Air quality demand more green spaces, not fewer. Kasi aratan na tanaman, mangiitan na oxygen na gauntan. Sa mura pati patuyan, pangalan mo yung oxygen mo eh. Ano pinatimuratan, eventually, no, ang gapulay oxygen, ang gapulay nasingob ya oxygen na sari totoo, the humans, they will also become extinct. Every mature trees removed further weakens the province's capacity to adapt to these environmental challenges, Kwanda. The project's own description likewise reportedly recognizes that portions of the Pangasinan Capital Complex are susceptible to flooding and soil liquefaction, rather than strengthening the case for tree removal. These site conditions underscore the importance of preserving mature trees that naturally regulate stormwater, stabilize the landscape, and reduce climate-related risks. Replacing decades-old trees with newly planted saplings cannot immediately restore these ecological functions, leaving the area more vulnerable while requiring additional public resources to rebuild what nature has already established. The situation in Lingayen, Kwanda, also raises an important question. Have all reasonable alternatives truly been exhausted before resorting to tree cutting? Recent events demonstrate that they should not be. Public opposition to the Southern Access Link Expressway project along Quirino Avenue prompted the Department of Environment and Natural Resources and San Miguel Corporation to voluntarily suspend the cutting of more than 200 decades-old trees in order to reassess whether the remaining trees could instead be earthbound and relocated. That decision affirmed an important environmental principle. When mature trees can still be preserved through redesign, relocation, or engineering adjustments, these alternatives must be fully explored before irreversible damage is inflicted. Sa ikwandalanted sa may opinions da. No Japan, bago itong dararaya, i-preserve da, saan da i-relocate. Japan itan. Japangasinan, Jabalatad Pangasinan, kwanda, ay sananay duma, kwanda. The same level of environmental diligence must be applied to the Pangasinan Capital Redevelopment Project. If
engineering solutions can be considered elsewhere, they should likewise be seriously pursued in Lingayen. Tree cutting should always be the last resort, not the default approach. Sa kwanto na agagi kay tuli ko, tas anduko-duko ya, pero in fairness to them, basan ko nintiramente. PPSE is likewise disturbed by reports that recently planted dita saplings beside the reflective pool and interactive fountain were subsequently removed. This reflects serious inconsistencies in the implementation of the redevelopment and raises questions regarding the prudent use of public funds. Environmental initiatives should never become symbolic displays while mature trees are simultaneously scheduled for destruction, particularly in a redevelopment project funded by more than 1 billion pesos of taxpayers' money. We are likewise concerned by reports that environmental organizations were no longer invited to succeeding consultations regarding the redevelopment project. Environmental governance requires genuine, continuous, and meaningful public participation, not selective consultation. Andyan na naman tayo sa word na selective. Selective justice, meron ding palang selective consultation. Decisions with profound ecological consequences must include environmental advocates, scientists, affected communities, and civil society throughout the planning process. Excluding critical environmental voices undermines transparency, accountability, and public trust. We therefore call upon the provincial government of Pangasinan, the Department of Environment and Natural Resources, and all concerned agencies to immediately suspend all unnecessary tree cutting activities related to the Capital Redevelopment Project until independent environmental assessments, transparent public consultations, and comprehensive evaluations of viable preservation and relocation, transparent and relocation alternatives have been completed. The public deserves full transparency regarding the project's environmental impact, the basis for the issuance of tree cutting permits, and the measures being undertaken to minimize ecological damage. We likewise call on all Pangasinenses, environmental advocates, academic institutions, civil society organizations, and concerned citizens to stand united in defending our remaining green spaces. The mature trees of the Pangasinan capital are not impediments to progress. They are part of our province's natural heritage, our defense against the climate crisis, and our responsibility to future generations. Reject forced redevelopment. Defend Pangasinan's living heritage. Redevelopment must never come at the cost of the very environment that sustains us. Yan po yung kabuuan nasa iliknaan, yung busngaw, nasa Pangasinan People's Strike for the Environment. Hello, good morning kay Sir Danny Caras, ng DWC Joyce Enterprises. Actually, at ating tanagagik at sa may agaw na Sabado, impanang nasay nature, so epekto nasatay agtayo pangigalang at say environment. Look at what happened last Saturday ng timmerter sa maksilya oran, yawalay kaiba ton maksilya dagem. Palayo po yung nadagem agagig. Anti agawa, nalgap at danom, so bay work agagig. That alone is a manifestation. Yan no agtayo
igalang, protektaan, iyagal sa environment tayo at ating tanagagig, that will be the consequences. Papanang ng dalad si katayo, so consequence. Ha? Kaya sa may babagadan, I love si Pangasinan, kuanda. Paano ba yan? Si Pangasinan, SEE. O, nagmaliw lalaingan niya SEA. Ha? Imbis di SEE, nagmaliw SEA. Dayat. Speaking of sa may agawa, entertain na maksilyoran, tansatan so wali kaulupton palayupoy na dagamagaging. At untan na so sa may paga ingungot na sari tutuya alik na da, ta makapataktakot ira may karultan kirmat, plus the fact ya antamay, singa si katulamay sangkasamputan niya oran, sangkasamputan niya palayupoy na dagam, talagan bigay tudo, kumbaga, agauntan na gagig, mga kapaborito. At luligya untan, so kipapasan, na sa may panaunad sa manyago, okay, nandimot supply na kuryente. Kanya nang gano, ang gano mapalayo po yung sodagam, ang gano man terterter sa uran, manlilingat iretutudlob ng kabkaabangan dad. Ang patang, masalimuot, plus ang bilbiluhat. Kanya maingungot, sulik na nasa retutuo. Natanan tayo, dad sa may sakiagaw, si Mabidya at Luyag tayong Pangasinan, si Secretary Sharon Garin, nasa Department of Energy, nang agawa sa inauguration na sa may Sakuya Power Plant. Nejad luyag na Pangasinan, pigaralan power plant sa wadya. Wala kan coal-fired power plant, wala kan may hydropower plant agontan, di man San Roque, wala mo natan iray-iray kin, aray ato tawag dat sayay. Using the energy of the sun, heat of the sun, natatang tanagagik, solar. So, pigaralaya power plant sa wadya, and lately, katoy nakaranto dyan Pangasinan ng Secretary Garin, lapod inauguration na sa may Sakuya Power Plant. Karakul na lang sa power plants at luyag tayong Pangasinan. And yet, the irony of it, nakaka-experience pa tayo ng brownout. Nakaka-experience pa tayo ng malaking singilan sa bayad ng kuryente. Bakit? Hindi ba dapat nakikinabang tayo because of the presence of these power plants? Dapat wala tayong brownout, hindi tayo nakaka-experience ng brownout. At at the same time, hindi tayo dapat nakaka-experience ng pagtaas ng presyo ng kuryente. Agaunta na natin tanagaging. So, those questions were asked kay Secretary Sharon Garin niya ay suubatan paliwawa tunatan at satan ya ingungot na saray tagaluyag na Pangasinan. We'll check with your electric co-op kasi alam mo hindi kasi yung power plant ang nagbabato ng power sa bahay ninyo. It's the electric co-op. So we'll have a review with your electric cooperative kasi sila yung nagdadala. Yung mga linya na yan pumupunta sa mga bahay. Electric cooperative na yan. Hindi yun yung etong power plant or NGCP man. It's the electric co-op kung gaano sila ka-efficient. So I'll check, i-review kasi dapat yan, dapat dito sufficient yung supply ninyo. So dapat wala ng interruptions siya. We'll check on that. Ang bill po natin sa kuryente, hindi naman kasi yan na dahil malapit yung solar farm. Yun yung nakukuha mo na power. Kasi pag natingnan nyo, may malaking structure dito. Ito po yung grid natin. So yung grid natin, iniipon lahat yan at pinapasa. Hindi mo na alam kung galing sa malapit or galing sa malayo. But I think the point is may advantage din ang host community. Meron kasi silang benefit for hosting
a power plant, and that's what we call 1-94. Meron siyang 3 centavos for every kilowatt hour na nakukuha. At yun po yung naibibigay po sa host barangay, host municipality, and even the province actually will get from that. So dito yata marami kayong mga hino-host dito. So I think that's the advantage. And then there's also an added advantage. Kung gusto ng co-op ninyo dito, they can actually ask them to contract directly with them. But I don't know kung anong status ngayon kasi hindi ako familiar pa. But that's also the advantage. Pero as to price-wise, pwede siyang may epekto din sa presyo ng kuryente dito. Pero I think may improve, madadagdagan yung funds ng local for improving the general services of government here. Kung anong asahan, ako malaking pasalamat at Pangasinan has been very supportive of the energy transition as mandated by the President, na talagang ang dami pong naitutulong po ng inyong probinsya sa bansa, no? Lalo na sa enerhiya. So we hope that na makabalik to sa inyong bahay, sa inyong probinsya, with the help also of our power plants na meron silang contribution. By policy, meron silang obligated na kailangang ibigay sa mga host communities, and hopefully it can help also because sa totoo lang, malaki na talaga yung tulong ng Pangasinan. You see, they appreciate yung generosity ng Pangasinan na tayong host ng mga power plants na to, but unfortunately, we do not feel yung presence po nila. Bukas, tutuloy po natin yan. Bakit nga ba nagmamahal ang singil? Pag-aralan din po natin, ha? Anyway, congratulations muna kay Alex Yala Agagig, the first Filipino ever seeded at a Grand Slam. Si Yala pumasok sa Wimbledon 2026 as the number 29 seed. The first Filipino, male or female, to be seeded at any Grand Slam in history. And she is also the first Filipino to win at Wimbledon. Her 6-1, 6-2 victory over Mexico's Renata Zarazoa in round 1 made her the first Filipino to win a singles main draw match at Wimbledon in the Open era. And she is also the first Filipino to reach the 4th round of a Grand Slam. Her 7-6, 6-2 victory over defending champion Iga Swiatek on center court put her in the second week of a Grand Slam for the first time, another historic first for the Philippines. So congratulations, Alex Yala. Harapon to natin si Jasmine Paulini na Italy at so round of 16 this Monday, July 6. Sana makapasok siya sa quarterfinals, and eventually semifinals and finals. SBM, Saray Balitan Matwa, sa ikabusol na Saray MBTF, managbalitay tila tan fake news untuloy kaya rin ni Nasaren Pakabat tan paymano malalapunid Saray Manangantabay. Ang puta-putang irem balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang irem sunata. Dami yung Hawak mo ang beat. San ang puta-putang irem impormasyon? Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River.
Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado, Jalabat at paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, mapagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paboritong lang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, President Chief at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SPM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa at balay. Probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Kaulok,
Kantabayo, sa lawas karo tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM. Sari Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kapuasan. SBM. SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman. Mahal kita, o bayan, kung binmali hanggang sa dulo ng walang hanggan. SBM, Saray Balitan Matwa, sa ikabusol na Saray MBTF, managbalitay tilatan fake news, suuntuli agagig, wala tilad mikadwan takap, Matuan likna ay binmalay portion, kantabay ni say lawas yon kapaborito lawas yon kaaro JCB, Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Sir Maxi Solis, kay Sir Zarlo Gonzales, good morning sir. Kay Nana Bihing, say kwanto good morning po sir. Greet ko po mga kasisters ko, si Nana Consing, Nana Perla aka Doktora, si Kagawad Esperanza, tal si Nana Biring, ne? Manluto kila ko ni pamugtuan. Ilaem yak laditan, pati pandaman ko. Demanding to manluluri laban. God bless sa program po ninyo sa kwento ng nanabihing. Likewise po nanabihing, God bless you always. Kay Engineer Rodolfo Dion, good morning. Kay Ninang Nida Di Luna Ballesteros ng Canada, good morning. Kay Madam Gina Salting, good morning. Niwalay i-share ko si kayo agagi ka. Aba sayo lamay pinmaway sa kaya social media. At sa kaya social media post at ating tanagagi. Ya ditan binmalay. Wala rin unlulitaw lanatan iran kangaranan. Say kwanto dyaay, three-cornered mayoralty fight possible sa binmalay. Kwanda? Agi, so para arayoy. Posiblin man arap at sa arap po niya eleksyon. Local election agagik at ditan at bali na binmali. Sa kwanto dyan agagik at sa balitay, sa darating na halalan sa 2028 ay inaasahang 3 aplikante para mayor ang magtatagisan sa higit 62,000 na botante ng binmali. Si incumbent Mayor Pedro Merera III ay sasabak sa kanyang 3rd term at inaasahang magkakaroon sila ng rematch ni dating Mayor Simplicio Sammy Rosario. Si last termer, Councilor Jalen Aning Alipio, ay balitado rin na itutulak ni Congressman Marco Wangco para mayor. Mahigpit din ang laban sa pagka-vice mayor dahil popular at may kanya-kanyang karisma ang kukuning katandem ng mga mayoralty bets. Yasay kwanto ni Jai agagi ka, yasay kwanto ni Jai, at sa ay supin mawaya balita. Mahigpit din ang laban sa pagka-vice mayor dahil alagpasan ko may sakit ni so may sakit candidate manaya. Si last termer Councilor Jalen Aning Alipio
ay balitado rin na itutulak ni Congressman Mark Cuangco para mayor. Ayan. Mahigpit din ang laban sa pagka-vice mayor dahil popular at may kanya-kanyang karisma ang kukuning katandem ng mga mayoralty bets. Si incumbent Vice Mayor Edgar Itaktak Mumamenta ay balitado na makakatambal ni re-electionist Mayor Merera. Nanunutan nyo agagik sa tandem ng saman si former Mayor Sammy Rosario at si Nathan incumbent Vice Mayor Edgar Itaktak Mumamenta. So si rin sa gabay tibaga man bilang at sa gabay tulang PO lupan ng Vice Mayor Edgar Itaktak Mumamenta si re-electionist Mayor Merera. Tuway babaga to di agagi kaya tas katutan so unlulitaw natan ditan. Actually arungal kumatlamay M&M singangaran na chocolate yakonda. M&M ang tutay M&M ay aliwan chocolate tan kwanda nagtatan may Merera Mamenta tandem kwanda. Kanyan confirm si Ren gauntan habang si Councilor Jericho Ikong Francisco ang umano'y kapartner ni Konsihala Alipio. Si Councilor Ariel de la Concha ang napipisil naman ng mga supporters ni dating Mayor Rosario na magiging tandem sa 2028. Kahit tahimik na sa kanyang pribadong buhay, ay bukang bibig pa rin ng mga residente si dating Mayor Sammy Rosario dahil sa kanyang mga legacy projects na nagawa sa Binmaley. Ano ba yung mga legacy projects na yan na nagawa ni Mayor Sammy Rosario sa bayan ng Binmaley under his slogan na serbisyong agad maaasahan? Nyara ay agagik. So ibabagada. At sa subalita. Public market, evacuation center, legislative hall, yaaraya sangkanang nangyumad. Res EPSA lokitur. Tigabay ito lang walang ibaga may res EPSA lokitur. The thing speaks for itself. Sangkanang nang wadtan so ebidensya, wadtan so pakanang-nangan. Yaaratan niya legacy projects wadtan niya kaalagay. Agnutan ni Buri. Public market, evacuation center, legislative hall, PNP, Bureau of Fire Protection Buildings, pagsasaayos ng munisipyo at plaza, Anthony Rame Arom, amay infirmary, wadtanod bunag na sa munisipyo, plus amay sakinin pwesto dita at gilig na munisipyo, impapigurmat ng former Mayor Sammy Rosario. Yan natin at pakakalmuan na sa ibali na Binmaley, ta ipapaabang iratan niya spaces, gauntan. So, marami pang mga proyekto sa kalusugan at agrikultura sa barangay. Anti-response ng saman na bali na Binmaley during the pandemic, wala man so sinaliw yung mobile clinic ng former Mayor Sammy Rosario. Unfortunately, wad man labat ya kasino. Si Mayor Merera, kwantong adjay, bagamat nasa ikalawang termino na, ay wala pa umanong naitatay ang mga monumental projects. Liban sa mga solar street lights na karaniwang proyekto ng Barangay Council. Wala pa raw mga monumental projects na initatayo. Nasa second term na sila pero tanging solar street lights ang kanilang may pagmamalaki kwanto jaya gagik. Si katutan so pupuntuan to. Tani si kwanto jaya si Mayor Merera, bagamat nasa ikalawang termino na, ay wala pa umanong naitatayo mga monumental projects liban sa mga solar street lights na karaniwang proyekto ng Barangay Council. Sa kwanto ng Mr. June Cruz na Binmaley, ang laki naman ang budget ng Binmaley pero bakit pitsi-pitsi ang mga projects ni Mayor Merera Kwanda? Ang laki naman, pigari pa budget na Binmaley, 300, more or less, 300 million pesos na. More or less. So, sa Kwanda, ang laki naman ng budget ng Binmaley, pero bakit pitsi-pitsi ang mga projects ni Mayor Merera? Pati nga problema sa basura, hindi marisolba, Kwanda. Wala niya may dari man nagbangus. Diba?
Yan ay tuloy tini. Bukod sa suporta ng mga kabataan at kababaihan, ay malakas na bintahin ni Councilor Alipio ang logistics ni Congressman Cojuangco dahil sa ayuda na may bibigay ng kongresista pagsapit ng eleksyon. Kaya nga, Mr. Ayuda ang tawag dyan Di ho ba? Kapag natuloy ang salpukan ng tatlong kandidato para mayor sa 2028, ay kanya-kanyang bintahe ang kanilang bitbit sa kampanya. Si Mayor Merera ay equity of the incumbent. Si Councilor Alipio ay equity of the endorsement. At si dating Mayor Sammy Rosario naman ay equity of accomplishment. Alin kayang mas magandang pakinggan? Equity of the incumbent, equity of the endorsement, o equity of accomplishment? Kaya si Conda di Tanad Bali na binmaling ay duga-duga laba may equity of accomplishment para kinan former Mayor Sammy Rosario. Katutan so si nga agda nalinglingwanan. Si former Mayor Sammy Rosario ta wala rata niya intellectual legacy. Ya may political agenda to ya serbisyong agad maasahan, talagang maasahan. Tani imalagay so balon public market, walay balon ang betul-betul ya evacuation center, even multi-purpose evacuation center yan. Kasi bukod sa pagiging evacuation center niya, pwede pang gamitin as event center. Ang luwang ng basketball court. So, hindi lang basta evacuation center yan. Pwede rin maging event center. Legislative Hall, PNP at Bureau of Fire Protection Buildings, yung pagsasaayos ng munisipyo sa plaza, yung dati say umpaparking ditan, puro baka, natan puro luluganan lang. Plus walay basketball court, yapan gagalawan, nasaray, ugugaw, kalanguran. Plus Antoniman, say sakuya amay napiperdi anak atatong tanagagik, mga kapaborito, nagkalalulad sa taga Binmalinyans, aman sa housing project ditan, papaguyan. Kapigan kasi natuuan, iraraman niya housing projects. Kawaon. Maong labat ya pinabangan na saray tutuo agauntan. Nagkalalo lata say inkanan impampaalagay ditan, kwarta na umbalay agauntan. Akin balot ta paulyanan da. Why apay akin bakit? Kanyan, sa ito po, tigabayo, di tanad bali na binmaloy, equity of the incumbent, equity of the endorsement, o equity of accomplishment. Ano sa'y piliin nyo equity of accomplishment ay si katutan so amay bali-balin choice. Gauntan. Simple. Accomplishment Walay nagawa. Napinabangan tayo, may taxes babayar tayo gobyerno, napinabangan tayo, gauntan. Aliwan unlad perdisyon labat, gauntan. Atan labat balat agagik, tasay kwantulan ng former Mayor Sammy Rosario, I am now enjoying my private life. Kwantumat. Natano gabayo tayo equity of accomplishments, ay walad si kayo latan. Paano aglapiga? Through your support and tsikato at your words of encouragement. Siguro si katutan so nakaukulan to ng former Mayor Sammy Rosario. Words of encouragement. Expressing your desire that we want something done for Bali na Binmalay. We want progress in Bali na Binmalay. Kasi ang tagagig, all day babagada, investors are coming in. It comes naturally in an LGU. Whether the LGU likes it or not,
walan-wala ray unsabin investors. Why? Apay akin bakit? Because these are investors. Gabay dan makalmo, gabay dan palawakan, so pabalogan so sa investment da. So how do they do that? They cannot just invest on one place. So they will find another place where to invest their money. Tapian man boom ni, man earn ni, umbalog ni, may kaalmundan kwarta, gauntan na tatong tanagagi, umbalog ni may kayamanan da, gauntan. So, whether an LGU likes it or not, investors will be coming to your place. And we cannot consider that as an achievement, agauntan. Because that is a corporate decision niya kung dagagig. Iaararayan korporasyon, mananap na lugar na paninbisan day kwarta. Agauntan. So, man-invest ira, tapian januntan, umbalag susamay puunan da, umbalag susamay aalmuan da. So, it comes naturally. So, question natin is, isabi na saratan investors and with all the income na na-generate ng ating bayan, ano ang ating pakinabang? Ano ang ating pakinabang sa pera na napupunta sa kaban ng bayan? Meron bang nagagawang projects? Maayos ba yung mga daan natin? Yung ba mga daan po natin hindi litog-litog? Yung ba mga daan natin very smooth? Ang gapipagam yung dalan, agan na punsil itay dalig mo. Ta siyempre no, litog-litog sa dalanan mo everyday, hanggang nanin napunsil lati dalig mo, aguntan. No napunsil sa dalig mo, aglaunandar may luganan mo. Natano agaunandar may luganan mo, panon mo man trabaho De asiblutan ka. Instead dyan natulungan ka na sa gobyerno, asiblutan ka. You are religiously paying your taxes, mambabayar kay buwis mo, pero ang gapi pakinabang mo, agauntan. So, aliling tuta nagagig. Kanyan sirin, no walay kwartay balay, ika na saray makanan infrastructures, yapan kaabigan na karaklan. Singasatan sudalan. No wala ray dalan niya litog-litog at saray barbarangay, ika na itan niya pundo. Agauntan. Apagun, ta siyempre nanduruman services mo tan yan ni iter. Ni tulong na sa LGU. Wala kad infrastructure, wala kad health. Di apagun, agauntan, pero at least meron tayong nararamdaman, meron tayong nakikita, yaatan niya ibabayar tayong tax, papawil at sikatayo. Yapan inawaan tayo natin agagig. Alawan sa may, undalan ko sa kikarsada, litog-litog. Yanay napapatog. So, muling kauluan na sari ugugaw yung unuurong at balay. Takibang-kibang, may luganan, agantan. Walay alarong, walay atapo, walay atagay. Natawag mutan niya dalan, natawag mutan niya progress, andi, agauntan mga kapaborito. Balbal, getwa, so kwarta na balay, but, say dalan tayo, singa dalan ng saman niya panaon. Litog. We are now living in modern times. Puro computer la. Isang pindot lang, magkakapira ka na, gauntan na tating tanagagik. Ay nansaman, undalang kadbang ko ni. Un lakad teller, walay pirmaan mo, sanda ipawaytay cash mo. Ay hindi lang natan. Un lakad ATM, pindot lang. Segundo lang ang gagawin mo. Ang tumitawag dad sa agagik. Segundo lang. So sa may panalagar mo, umpaway la may kwartam. Aliwan siya ng saman manalagar ka ni loob na bangko. Agawantan, natanan dila. Pero bakit yung mga daan po natin, litog-litog pa rin? So walang nababago, walang pagbabago. Kanya sa kwanto dyan sa ilang tiyani,
Bagamat nasa ikalawang termino na sila, wala pang naitatayo yung mga monumental projects maliban daw sa street lights. Ay yung street lights naman, portion lang naman hindi naman lahat ng buong barangay. Kwanda. Agaw tano, sa bagay di man labat-lad si kami, manlapod amay kapanggawan dalan, yang gadmad sampot ya kulay eskwilaan di man nadulag, si katulabat man sa maliwliwawa, singawat balibalin boulevard. Di mad barangay basing, manlapod man ad agak nalilingo, putek na say barangay hall, ang gamad bandan man ad abong ng kapitan, maliwliwawa, di man mo laba ya portion, so kulay solar lights. Kanyan sa Konda at sa Heso bali na binmalay. Binmalay, huwag kang susuko. Manindigan para sa maayos na bukas. Manindigan para sa isang serbisyong tunay na maaasahan. Sikaturatan agagik, sikatutan sumatuan liknay binmalay. SBM, Saray Balitan Matwa. Sa ikabusol na Saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. Akalo pa kantabe lang mula sa ilawas yung karo kapaborito yo JCB, Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at the technical side si Mr. END, Engineer Nixon Dakat, at si Engineer Jail Franz Kayabyab. Antabayanan, susunod kaagad ang punto por punto kay Atong Remo. Dito lamang sa #1 Pop News Station ng lalawigan ng Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Ang buhay kung minsan ay walang direksyon, tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, kailanman ay di ka nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon ka binmalay. Ituloy mo ang laban, bangon ka binmalay. Kahit ang landas ay magulo, masikip sa pagsisikap mo ay makakamtan ang nais. Kung may hirap daw ay may ginhawa, kailangan lang ang sipag at tiyaga. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon o binmalay. Ituloy mo ang laban, bangon o binmalay. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Programan magpasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas karo tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM. Oh yeah! Pogo Chico, let's go! Sa Pogo
Chico, feel the vibe now. Tayo nang gumalaw, come alive now. May bagong sigla, we can feel it. The good times flow, can't conceal it. Kapsay si Samson, angat sa lahat. Kasama mo sa pag-unlad. Kapsay si Samson, tunay na leader. Para sa Pogo Chico, forever. Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkay